Hi, Tomodachi! Mayong hapon! Today is Friday! Nag-video tayo ngayon because may ganap tayo today. Today is birthday ni TIYAON. Yes! Punta tayo dun sa kanila mamaya. May nag-sponsor ng cake namin. Si Auntie Milot from Yamaguchi. Yes, thank you very much, Auntie. Pasupresa niya sa sister niya. Ay, may bago pala akong pang-pa-beauty. Pang-pa-beauty, mga Tomodachi. Sa Amazon, nagtingin-tingin ako ng mga serum. Serum ba na siya? Ng pang-Korean ba? Planang Korean. Kanang murag tiki-tiki, good. Ana-ana. Nagtingin-tingin ako doon. Tapos mahal man. Niseng yen guray. 2,000 yen. Mahigit. Tapos nakita ko to sa sa Amazon na Amazon Choice to siya at saka bestseller. Ito na lang, barato lang. Dito lang sa Japan ba, pwede lang hindi na lang mag-order sa Amazon, di ba? 900 lang to siya, mga Tomodachi. Siya, para din siyang kuan kanang serum tingali no, kay yung serum kay kuan man siya, parang oil ba? Ito para din siyang oil sa face. Vitamin C. Magwapa ka tani no? Di pang kuan lang ba, pang sanay? Pang maintain, char. Pang-maintain sa face. Pang 3 days na nako siya gigamit, mga Tomodachi. Tingnan natin kung ma-effect ba. May effect pa. Vitamin C man siya. Ay, magwapa. Tama niya siya akong kuan. Kanang bagang beauty product. Dagway, Ana ra siya. Nudbagnod ra ni nato sa tong face. Liog. Para humot ba siya, Lemon yung niya. Yung bango. Di ba yung lemon is makaganda sa skin, smooth, delicate, no? Ana ra siya. Sagpain. Ana. Okay na siya. Yun lang, di na lang tayo magpulbos, mga Tomodachi, kasi gabi naman. Bahala magmantika ni atong face. No? Okay kayo, mandayin lip tint mamaya. Mag-blower muna tayo. Para maugga yung buhok natin. Okay na yung buhok natin, mga Tomodachi. Lagyan na lang natin ng ito yung pang pang moisturize care sa scalp moisturize lotion. Para nawala na yung ko, mga Tomodachi, yung kaspa ba, yung balakubak ko. Pang 7 days na ko nagbutang ani. Kuan lagi siya effective. Maone ni bumalik yung ko, yung kaspa ko, kasi hininto ko kasi to. Pero sayang ba, nawagtang man siya, gihinto sa nako, kay mahal ba niya ay. Pangkuan, pangkaspa.
Kay dry man kay good ato ang scalp mga tumudachi. Dry kay ba? Wala nang ano oil. Na dry to kasi ano. Sige pakulay ng buhok mga tumudachi ba. Ito na yung face natin, tapos mamaya lip tint lang. Oh, ano lang. Pang haggard style. Hi! Meron pala tayong parigalo ni TIYAON mga tumudachi. Ito yung binili ko, oh. Yung paborito niya, favorites. Paa ng baboy, tongkatsu. Ito yung paborito niya mga tumudachi. Ito. 4 na piraso siya. Ito at saka yung Netflix na ano, may load, parang load. Tingali ni siya tumudachi no. Misingin man siya. Hindi ko alam kung paano itong gamitin ba. Pero gi-instructionan mi sa sa salesman ba pagbili namin ito. Gi-instructionan mi niya kung paano gamitin. Yung naintindihan ko lang, maghimo daw kunog account sa sa Netflix. Kapag may account ka na, i-load mo lang daw to. I-scratch to ba? Kasi may barcode daw to. May number ba? Tapos dun, ilagay mo yung number para ma-load tong niseng yen, 2,000 yen. Cake, pa-surprise ni Auntie Milot. Tapos ito yung pag-gift natin. Yan, ha? Sinaro mo yung nagbutang ane. Pa-ribbon. Sabi ko, wag na lang lagyan ribbon. Tumate. Nilagyan niya talaga. Kaway. Kang tawanay. Sige. Sana ma-enjoy mo at magustuhan mo, Ate Rose. TIYAON. Sana din ma-surprise ka sa pa-surprise ni sister mo. Ay! Siya sa bahay ni TIYAON mga guys. Hala! Shashiburi! Talaga. Kaluha ganing iroa. Hi! Dito na pala tayo guys. Fried chicken. Ito yung hikay niya mga tumudachi. Tingnan oh. Sarap. Nagluto ako ng chicken. Ito yung hikay ni TIYAON. Yung cameraman natin kay si IYAKAN. Hi ka Aya. Hi. Hi mo day. Saya comああ、お兄ちゃん下降りたい。20歳。前からできたら賑やかくしてくれる。寂しない。おめでとう。また違うのそれは。これでいいや。もろましbirthday. Wala, takkan bata. Para siyang birthday. 42歳. おめでとう. 24. 24. Ano yan? May pansit. may manok.
Dara guys, dara. Kabo, mura kabo si Oni-chan. Kuan man, maamay. Manang. Tapay Netflix. 書いてあるで。 Arigato, Naro. Marty, arigato. Manganta na kami ano mga manganta na kami mga tudachi. Awan. To. Ay, otaw. Ano? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Hoy. Uy, aya. Happy birthday to you. Kasi nagnagan mo. I dare you to fix me. Crossing the line again, falling on my knees. Kayo ka na yun! Happy birthday! Yeah! ありがとう。おめでとう! Thank you, Rilan. O tanjubi! Hi mga tomodachi! Mag-ano kami? Mag-challenge! Challenge tayo. Challenge. Ano? Bad Romance Challenge! Yes. Yehey! Okay, kisa may una? Ako na. Ikaw na. Ako na una, mandi ikaw, mandi. Sige. Ako yung una, tapos si Ate Rose, tapos si Narukoy. Paparo yan na. Nalitaw. Ge! Katawa doon siya daan. Sige. A 1, 2, 1, 2, 3. Go! Oh, ako, watashi saisho, watashi. Jumbang ya. Watashi saisho de. Sige. Sige. Na. Last to ha. Sige. 1, 2, may kaya. 1, 2, 3, go. Whoa, caught in a bad romance. Oh, oh, oh. Caught in a bad romance. おー、恋にはどういや、わからんけど。 Tayo mo, di kita. Nice. Wait ka, may once. Anong kubuang nito? おー、恋にはね。いいやろ、グッドやろ。 Yeah! Buwan mo, baby. Ang isak mo niya. Okay, mga tayo, dachi.